So yun mga par, good morning. Bali extra dito ng pa-extra natin sa paggawa ng kalsada. Ayan, samahan nyo ko ngayon ulit. Amoy? Amoy? Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun. Yan ako tulit ng mga buhangin. Amay! Yan. Hakot-hakot. Takot muna ng mga materialis. Mamaya na bubuhan yung mixer pag naipon na lahat. Welcome to my vlog. Yo. As the hours pass, we're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light. Ayan, nagsisimula na kami na mag-vlog na buhangin dito sa mixer. Ayan.
Unang tapon. Bakit kasi yung mixer na gamit namin walang ngipin doon sa bandang taas, kaya medyo nahihirapan yung operator. Time check, alas 10. Araw ng linggo. Bakbaka na. Ayun po, umuulan na. Nabutan kami ng ulan. Malakas na yung ulan. Kapat yun oh. Ayaw mo talaga, katukot mo talaga. Right, Kansas City. Si pan ko katang bitaw na ako sa to. Dara na nga iton. Bitaw na naman din sa. Kapan pala ito? Ano, pwede na parang doon na talaga na ito. Agyan na. Kurang ulit. Ano pa ito? Ano, papurang na ba ako? Hmm? Ito. Oo. Ang burong na. Ha? Saan lagi dito? Saan lagi dito jakal? Kaya lino na di masinig pala. Ayan, magandang tanghali. Bali, pabalik na kami kasi tapos na yung break time. Umuwi muna ako dito sa bahay kasi natulog. Yun, grabe na naman yung init. At ayun, paus ako. Grabe yung ubo ko talaga. Yun. Kasi kanina umulan, tumigil pa ano yung ulan. Kahapon nanibago ko. Tapos aminom ng malamig, nagpasan nung mga mga buhangin. Yan. Babalik na naman. Tara, let's go.
ng bato. Ayun tayo. Clearing operation. Wala naman sa labahan noon. Oh, sa labahan ko. Malayo na yung ano, yung nagawa namin. Amo ay. Shoutout kay ano, Sir Bimbol na taga Partido. Sabi ni Ray. Yun, shoutout sa iyo kuya. Amo ay. Amo ay. Medyo na nabibirig kita eh. Lupit ng Mr. Operator. Sound check. Pwede ma-request na kanta, operator. Balingoy. Tawag ka aja ka na po. Ayan. Alas 3 na. Snack time, balingoy. Mas masarap po kaysa sa tinapay. Di, ika di. Sandino. May gata. Balingoy may gata. Di, di. Ano na ito, di? Tataniman ng mga palay ninyo. Harap. Vlog with pay. Tsaga lang, tsaga. Grabe. Amay. Royal pa. Ha. Pwede ninyo. Shout out Bimbol. Ang partido. Ako yan na, mangkat to. Sige naman ito, karat kata. Okay ba nga saudara ko? Kamu kali. Ayan po, uwian na. Alas 4 na. Ayun. Ay. Rolian na. Uwian na. Pagod talaga. Sakit sa ulo ng nagkapasan. Ayan. Baka bukas daw makapasok kasi Lunes bukas.
Yung anak papasok, tapos yung asawa ko magbabantay dun sa anak ni Bayaw. Sayang yung araw. Ewan ko lang kung ano mangyayari bukas, kung makapasok ba o hindi. May trabaho pa sana bukas. Tsaga lang talaga sa buhay. Nakapag-vlog na, may may sahod pa. At yun, salamat po sa patuloy na nanonood sa nagagawa kong video. At ayan, hanggang dito na lang yung vlog na to. Pause na ako. Maraming salamat. Bye-bye.